بيتك لو إذا
ay isa sa wisdom guide, wisdom time. O kaya isa sa hikmah na kumaw sa Subhanahu wa Ta'ala ay hindi lang tayo magkaroon tayo ng kapitero. Bakit? Pag ikaw ay nag-aayon sa buwan ng Ramadan, minsan ikaw ay panatulog sa pwede ka naman kumain sa iyong
Bahwa ipawawin ko Allah subhanahu wa ta'ala hanya di mata berkenan supaya Allah dan dia diberikan sesuatu. Ino bertanya bagaimana kalau balak sesuatu dia anak semua mengaribu yang bisa supaya manusia dan dia sesuatu yang bahwa itu Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya perhatian semua Allah yang kaya anak semua Allah subhanahu wa ta'ala lagi bagaimana yang dipakai kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana yang
welfare ng kawalan. Nasway man niya nakapagupay. Kasi siwa-siwa dahil man niya hindi mo man yan sa tubo. Nandiyan di makawa ang mga talong talaga. Ang mga parik sa mga Muslim. Napot kayo di kagulo ng isa dito na sila yung mga dalawa. Tanto ay hindi nasulso ang mga kanay nito. Bakit ang kagaling ka na sa tubo. Ang nalang na tubo sa iyong mga tao, mga kipa para nila katabuyan siya. Nantay naman daw ang mga bumi. Lagi ko sa iman ng mga bumi. Ang ilang iwan ng dala. Ang ilang sa tuloy. Magaling sila sa dala. Andun din sa mga Muslim at hindi sila. Andun din sa mga Muslim. Ang mga Muslim ay nag-away-away. Ang mga Muslim ay nagdapaw at patapay. Wala na tayo ng amas. Wala na tayo ng amas. Walang garat na tulong ng mga sumanakala. Ang ibig sa mga sumanakala. Ang jama'a o hikmah. So kayo sa isa na mga niya may tulong sa niya sa mga demo o sumanakala. Dahil kung ay mga mga kasi mga dos tanong. Ang yakaw na kaya hindi pag-ipag-ilan. Nasa kayo sa isa na tulay ng kaswa. Nang yakaw mga sa mga bago. Mga demo o sumanakala. Yan ibangin ang mga demo o pagkakulang o pagkakulang sa mga langit o pagkakulang. Nantay mo ito o pagkakulang. Ano di ka sila kung nakakulang ko kami mga tao. Nagutihan din ko po ang naiwanan niya na hindi ka para para sa niya na naiwanan niya para nabiyabang ba na rin ako. Dakaw na sa wala mas ikakit silang tayo. Dakaw na kira sa tayo bago mga pupulong sa kulangin na gusto ko dito. Why, sa mga kautanutan. Why, wala niya na mga sila-sisa na lalo sa ano nakatawanan sa titulan aling tumbas. Kaso mo, pag yung mga masalaw na pula, ay manangyan na pulis ka.
sinabi na ako ng mga pagkakataon, sinabi na sa mga tao, ang kaya ako, Muhammad, ito Muhammad, kung sino man ang mga tao sumasamba kay Muhammad, at katotohanan na si Muhammad ay namatay. Kung sino man ang mga tao sumasamba kay Allah, ang kaya ako Allah, kung sino man ang mga tao sumasamba kay Allah, subhanahu wa ta'ala, katotohanan na si Allah, ay buhay at hindi na mamamatay. Tulad ng sumbol ng Ramadan. At kung sino man yung mga taong sumasamba lamang dito sa buwan ng Ramadan, nagsasala lamang dito sa buwan ng Ramadan, nagsasala ng Quran, nagsasala ng mga sunnah, ay katotohanan ng buwan ng Ramadan ay natapos. Umalis na ang buwan ng Ramadan. Kaya mga magulang ng mga kapatid, ang aral na ibigay sa atin, ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng ayaw natin, pagsasakripisyo natin sa buwan ng Ramadan, kailangan ay pagsulit. Inshallah, para sa mga kapatid, tayo ay humingi kay Allah subhanahu wa ta'ala ng buhay, humingi tayo ng kapatawaran, kung tayo man ay may nabuhan ng Ramadan. Lahat ng mga tao ay humingi tayo ng Ramadan. Sabi ng pamamagitan ng Panginoon, o anak ng Adan, dahil ng Adan, magugman ang iyong kasalanan sa kalamitan, mapuno, guman ang kalamitan, ang mundo nito ng kasalanan. Katotohanan sa Allah subhanahu wa ta'ala, humingi tayo ng pagkakaroon ng kawasan na sala. Ang hindi na sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ilan niya namin sa ilan niya sa mga lusunan upaya ito na ang gusto sa niya namin siya rin mo Allah ta'ala sa mga pagkakinan mga katatapos sa Siyatonan kasi pala ng pagkakinan ng Masjidul Aqsa ang mga pagkakinan. Iwari natin isa
ya Allah. Taris din kami kay Allah sa buwan.